Kadayawan, Davao. Welcome back to another episode of Travel Guide. While waiting for our breakfast, so I think cambio. Interrupt sa atin. Take 2. Kadayawan, Davao. Welcome back to another episode of Travel Guide. So, asa matadapita guys? Kung taga Davao ka, familiar kay nga Sayang, no? So nato diri karon sa TAPS sa may apit sa Davao Doctors Hospital na branch kay mananaw taong Pamulak sa Kadayawan. So ang Pamulak guys is a floral float parade. Kasi may mga artista, mga pinunyo. Pinunyo ko dito sa artista. So mananaw taong Nindot ng mga floats yan. So Pamulak. So kahapon ay indak-indak sa kadalanan na wala ko adto kay tungod gilaay ko. Ito guys, gilaan ng pamino kay from last weekend hangtod katong Friday kung lakaw kay si kaso lagi na atong pinakasugan ng mga anak kay so lagi eskwela brigada requirements ano so gikapoy ang ilang dagi. So karon naka-recharge mo tagahapon so pahuway lang tagahapon almost the whole day pahuway so taong tulog yung tagahapon and karon mananaw ako Pamulak sa Kadayawan so hopefully makita taog ka ng mga artista o mga local artists diri sa Davao maapil dito sa floral float parade floral float parade. So, in other words, ang maginatawag karon is Pamulak sa Kadayawan. So, habang naghahulat sa atong order doon sa TAPS, so kay mga sa tauna, full charge sa ata before it undergo sa heat of the sun, kay maray ng Nindot ng panahon karon guys, so wala ulan. So, init. Naman tayo apil naman tayo dito sa mga atong mga kaigsunan ng mga hobbyists, media, so naman tayo official na sticker sa Davao Government cover ali ato ang events diri sa Kadayawan gikan sa Indak-indak na wala ko apil gihapon. So karon apil taong Pamulak and then atong suroyon ato ang downtown area yung sa ato ang pwede ma-feature yung sa atong nindot nga maapil dahil sa ato ang vlog today. So atangin ninyo guys kung so mga subscribers na ako, thank you so much. Atangin ninyo ang kanyang videos ako. So in the meantime pala, this is the first time na ibalik ang ato ang kalihukan dito sa Kadayawan. So last year o katong 2 years ago wala may ngani kay tungod sa pandemic. So excited kayo ang tanan gahapon gwapo kayo ang kita ko sa Facebook live. Nindot kayo ang Indak-indak. Nya ni abot na to ang order. Thank you te. So mga unsa ta. Bye guys. So baktas ata, practice atag baktas. So daghang mga auxiliary, tayo mga police. Asa pwede mag-station ng mga abis? Dito ba na? Thank you. So, mga tana ta. Asa ta pwede mag-station? So naadiri sila. So, salamat sa mga tanang police atong dakbayan. So gihimo nilang safe and sound ang atong celebration sa Kadayawan. So, daghang auxiliaries, ato mga police and task force Davao. Yan. Thank you so much sa inyong service, sir. Ma'am. O, salamat kay inyo ang parandam sa mo ang safe ang magtan-aw diri sa ato ang Kadayawan. So, maghangak naman ko guys.
Gangak na gid. Wala lagi exercise. So gikan ta sa tops ganina. Ato mga dalawang sa natay mga task force, police, auxiliary, mga nagkadaiyang mga security personnel na matabang aron mga tuang selebrasyon kay peaceful and malipayon. So, kapit na ta sa atong station. Ito dito. Okay, mamagi assign sa tuwa. Dito dapat mag-cover. So as of now, wala pa man kayo mga spectators. Surag mingaw man kayo. Surag dito raman sa tumoy ang daghang tao. So unlike before, na halos tanang streets nga magian sa floats is daghang tao. So basta ta dito. So keep in touch. Be right back. So we have plenty of artists. Ayan, nasa akong likod. Daghan tawag mga personnel. And I think mga na siya ni Davao sa Kadayawan. Ang Indak-indak kagahapon. Yan, Nindot ka ito ang stage. So, niabot na ilahang drums. So, bibok ka dito guys, dito sa may San Pedro Street. Sa may atubangan yun sa Davao City Hall. So nakadiri nag-park na ang ilang drums. Mano yung first float yata ako napil. So well decorated kay guys. So ato ang atangan ug ato ang tanawon ang ilang performance sa Makadiyo. So as of the moment mag-biro sa ta.
nahuman ra gyud ang Kadayawan Festival. Actually, hindi pa nahuman, pero nahuman na ang Pamulak o ang Pitik sa Kadayawan. So daghan kay mga nindot nga floats, daghan kay mga nindot nga performance sa participants sa Pitik sa Kadayawan. Og hopefully na-enjoy mo sa atong video karon guys. And then don't forget to subscribe to our channel, Travel Guy. And if you like this video, please hit the like button and yan ako. So hit the notification bell so you won't miss any of my new videos uploaded here on the channel. So nindot kayo ang Pamulak ug ang Pitik. So nagpahuway na sila guys. Go! So nagpahuway na itong mga kaigsuunan ng mga auxiliary. Kastang inita. Tirik ang araw. We have to rest. Congratulations sa ito ang City Tourism for a brilliant Kadayawan Festival this year. Yan. So, post-pandemic na ito ni Kadayawan Festival guys. So, nindot kayo. Daghan kayong mga contingents. Daghan kayong mga participants sa lain-lain mga categories. So, congrats sa tanan nag-participate. And then, hopefully, nalipay mo. Kaway! So, hopefully, nalipay mo sa ato ang pagbisita diri sa Kadayawan Festival. So, myself, participate mo po ito muna, pero may pa kong bata ito guys. So, silapit tag. Para ito na kay mahiligon matag participate og mga extracurricular activities. Yeah. Woo! Astang inita. Tawang na guys. Kaya kainit yun diri sa ato ang world. So successful ang ato ang pagbisita o ato ang pagtanaw sa Pamulak Festival o Pitik diri sa Kadayawan Festival 2022. So again, like I said, post-pandemic, we were expecting na nindot kaayo this time kay 2 years ta natanggong tungod sa pandemic and wala ta nabigo. So congratulations, yay! Sa Davao City Tourism for a brilliant job in making this Kadayawan Festival successful and colorful this year. Yay! Congrats, saludo mi sa tanan nag-organize dito sa Kadayawan Festival 2022 and hopefully next year the same gihapon o ito pang mapanindot o ito pang madungagan o mga activities dito sa Kadayawan Festival next year. Yeah. Ako muli naman kay kapoy na ito nga na-exhaust kay init kayo. Pero wala kita nabigo sa ato ang pag-adto dito sa San Pedro Square. So saludo po sa tanang ato mga officers, police, military, Task Force Davao, Auxiliary, Bureau of Fire and Protection. Sir, ma'am, thank you for making us all safe sa ato ang pagselebrar sa Kadayawan Festival. Yan. So guys, hantod diri na lang una. Please don't forget to subscribe to my channel. And if you like this video, please hit the thumbs up icon. If you have subscribed to my channel, please don't forget to click the notification bell so you will always be updated if there is a new video available. Yan. This has been your travel guide. Thank you for watching and see you on our next adventure. Hooray!